Oh, hi! Si Ray to of Stingray Performance. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano install ng Stingray Performance strut bars. Nagkataon ngayon na may bumisita sa atin na nagpa-install ng 4-point strut bar at ito ngayon ang magiging model natin upang maipakita ko sa inyo ang procedure kung paano ito ikabit. Paki-check out na lang itong video na ito at saka kapag nagustuhan nyo o gusto nyo i-share sa mga kaibigan nyo, paki-like na lang yung page namin at saka paki-follow yung YouTube channel namin. Salamat!